Hello guys, kamusta? Welcome ulit dito sa akin channel. Then, dito sa video ito ay ituturo ko sa inyo kung paano mag-download ng mga YouTube video ng libre. So, mapapansin nyo, nandito ako sa website ng YouTube, pero iba yung platform niya. Hindi mismo yung YouTube mismo. So, kung makikita nyo, iba, yan. Then, pag nag-click ako ng video, may lumalabas na ito guys, itong download button. Pag click mo yung kulay pulang arrow na yan, madadownload yung video. Ito, sinadya ko talaga si Ivana. Ayan. Kahit ano yung gusto nyong i-download guys ng mga video, kahit ano, pwede rito. Halimbawa, mag-search ka lang dyan ng kung ano-ano. Lahat ng gusto nyo, pwedeng ma-download dito. As in lahat, libre siya. Mag-search lang kayo. Ito nga pala sa mga YouTubers dyan na naghahanap ng mga animated na pwedeng chroma key. Yan, pwede nyo gamitin to sa mga YouTube nyo, sa mga upload nyo na video. Dito means dito lang din ako kumukuha. Gamit lang tong application, pero na-connect sa YouTube. Then anytime, pwede nating i-download yung mga video dito. Halimbawa ito, mga non-copyright. Ayan, makita nyo diba, pag nag-play may lumalabas na red button. So pag dinownload natin to, automatic ma-save din to sa ating cellphone. Ayan. Ano ba kay Tulpo? Mga video ni Tulpo. Ayan guys. Pwede, sa ngayon wala pa yung kulay red, diba? Pero pag nag-play ako ng ibang video dyan, lalabas dito. Sample natin to. Sino ba? Ito si Ivana naman. Ayan guys, lumalabas siya. Pag click mo yan, automatic madadownload dyan. Diba? Malaking tulong to sa atin, sa mga YouTubers. So kung halimbawa may mga kailangan kayo dito, may mga sounds na kailangan kayong i-download, mga videos na gagamitin nyo sa mga gamit nyo sa YouTube nyo, pwede itong gamitin itong application na to. Kaya stay tuned para sa uli, sa last part, ibibigay ko yung pangalan ng video, then yung link ilalagay ko na rin sa description para ma-download nyo yung application. Ayan, ito siya. Video, YouTube, Facebook, Instagram. Guys, kaya nga pala ito yung channel ko. Wag nyo namang kalimutang mag-subscribe. So guys, si Crypto Power. Ayan, lahat dito guys, pwede natin ma-download dito. So kung mapapansin nyo, mga Koreans to, mga trending, kasi currently nandito ako ngayon sa South Korea. Pili tayo ng ibang mada-download natin. Sound effect. Creative na. Ito. 2 minutes lang itong medyo mabilis. So, try natin i-download guys, para makita nyo rin. Ayan. Click mo yan. Setting information. Download.
click mo lang yung download. Then, automatic na masisave na yun sa ating cellphone. So, ayun guys, na-download na siya. Ito siya. My files. Then, videos. Ito siya. Ito na yun. Yung date, June 26. 6:03 PM. Ngayon, 6:05. Ano to? South Korean time. Seoul. Advance ng 1 hour dito sa Korea compare sa Pinas. Ayan, madali lang siyang automatic. Mabilis lang siyang ma-download guys eh. So, yun guys. Thank you for watching. Kung guys, favor naman, please subscribe to my channel. Kasi mag-upload daw ng mga tutorial, then yung mga application na pwede tayong kumita online gamit lang ang cellphone at ang application. Pwede na tayong kumita. Yun ang mga sinishare ko dito sa ina-upload ko dito sa aking YouTube channel. So yun guys, thanks. Ingat. Bye.